Clint, laban kay David. Try out kung sinong mananalo daw sa kanila, siya yung lalaban kay Elmo. Try out kung sinong may gusto mag-try out. Hindi, tapos naman na siya. Akala ko ba't mapa na lang? Sino ba nagluto dito? Kukuha na. Bakit? Ang sarap ah. Guapa Pets! Kain na mga best friend. Napagod mag-charity. May dahon sana na saging, no? Budol. Budol. Si Clint. Elmo. Oy, oy, oy. Mahuli ka. Mahuli ka. Ay, Mahuli ka. kasi laro ng laro. Hindi. Mahuli ka. Baka itaog mo lahat. Itaob. Grabe ka naman kay Elmo, itaob. Panglaban na nga natin sa punsaan. Di ba naalala mo yung kay Glenn? Dito titingin tayo kung sino Wala malakas sila, din kumain kalabanan kay Elmo. Ayun na, may tinuturo na Elmo ah. Mukhang may magkakasubukan ulit ah. Mga kailang plato ka na kano natin? Nakakumuti ka na lang. Delikado yan, papel.